Hi mga ka-BA! It's me again, Claire, and welcome back to my work from home story. For today's video, alam ko na nakita nyo na yung title natin. So, familiar na kayo sa topic natin today, which is the Skype. Maraming nagtatanong sa akin, lalo na yung mga newbies at wala pa lang talagang experience dito sa industries na to or dito sa into freelancing or working from home or into home-based job. They don't have any idea about these tools or this app kung paano ba ito gamitin. So, for today's video, I'm going to share you what is the use of Skype and some interview tips to ace your virtual interviews if ever you need to use Skype pag gusto ng client mo or magiging future client mo ng interviews through face-to-face. So alam ko, yung mga ibang newbies, yung mga talagang as in wala palang alam dito sa industries na to, nagtatanong, bakit pa kailangan namin ng Skype? Actually po, kailangan natin ng Skype kasi isa ito sa mga importanting app or tools yung way natin to communicate with our client. Skype is a great tool to use as a VA to regularly stay in touch with your client or future client. Ano ba yung mga use ng Skype? So, ito po is yung first is to meet potential client face-to-face before starting to work with them and discuss through what you will be doing and to ensure that you are a good match. And this is also great for training. Ginagamit rin ito to set up your regular meetings, conferences, audio man ito or video meetings. At ang pinaka-importante actually na use ng Skype is you can instantly messaging with your clients or future clients to communicate quickly with them. You can chat, you can call, pareho lang ng ginagawa nyo using your phone. Since malayo nga sila sa atin, mahal yung pagtawag ng Philippine to US, so naghahanap tayo ng virtual way to communicate with the client. So napaka-importante meron tayong Skype kasi ito yung madalas talagang ginagamit or talagang ito yung ginagamit ng mga client natin, mapa US man yan or different country na kung saan ka magtatrabaho or to any virtual work or remote work. Actually, recommended ko to na i-download nyo kasi napaka-importante nito. It will give you an easily access with your client when you have a meeting, conferences, at saka kung meron kang, for example, issues dun sa work mo na pinapagawa niya, it's easy for you to communicate with them pag meron ka nitong Skype. So, I'm going to show you my screen right now so it's easy for you to know the step-by-step how to create your own Skype account and of course to show you some of the tools that you can see or you can use using that Skype. So ayun mga ka-BA, ang kailangan nyong gawin is punta lang kayo sa Skype. So type nyo lang yung Skype. Tapos after that, click nyo lang tong sign in. Tapos click nyo tong sign up. So dalawa yung choices nyo sa paggawa o pag-create ng account. So either phone number or email. So ilagay natin yung email na gamit ko. And then, maglagay lang kayo ng password. Bahala na kayo sa password kung anong ilalagay nyo. Tapos, ilalagay nyo lang dito yung first name and last name. And then, wait nyo lang dun sa email nyo. So, open nyo yung Gmail account nyo. Tignan nyo kung meron ng sinend na verification code si Skype. So, check natin. So, ayan, meron na ako na-receive na verification code. Kukunin na lang natin yung code. So, ito, lalagay natin yung code. Next lang natin. Tapos, ilalagay na lang natin itong captcha. So, ang tawag dito maglalagay ka ng photo mo or image. So, yan. Kung pwede nyong i-test yung audio nyo, pwede kayong mag-test. And then, kung pwede rin kayong mag-make ng calls. So, continue lang or skip nyo kung ayaw nyo nang gawin. So, ayun mga ka-BA, if you want to use voice or video calls, you will need your own speakers and a microphone. Tapos, i-click mo lang itong 3 dot and then settings. And then, ito yung mga settings niya. Ito yung audio and video. So, kung pwede mo ditong i-try or i-test kung gumagana ba yung microphone mo. And also, you can see this here kung meron kang camera or hindi. Ako kasi hindi naka-flag in yung camera ko. So, hindi ko na siya nilagay. Pero pag linagin mo naman yung camera mo, lalabas naman yun. So, next natin mga ka-BA is yung to research. So, for example, si bago pa lang yung client mo, so i-research mo yung pangalan niya. Search natin yung pangalan. Kung may binigay siyang ID niya, pwede niya naman yan i-search. Ayan, kung sila ba yan. So, i-check mo kung sila ba yan or itatanong mo sa kanya kung sila ba o isa ba siya dito. Ganun mag-research. For example, mga ka-BA, kailangan mo nang kausapin si client mo. I-click mo lang yung 3 dot. Tapos, i-share screen mo lang. And then, ayan, na-share screen na siya. Ganun lang yung gagawin nyo to share screen. Ito naman yung for example, nag-type ka, tapos ng details sa client mo, tapos bigla mong na-send. So, ang kailangan mo lang gawin is i-edit mo siya, tapos itatype mo na yung tamang words na nagkamali ka. So, yan lang yun. So, ayan mga ka-BA, alam nyo na kung paano gumawa ng account ng Skype at alam nyo na rin yung mga tools na pwede nyo magamit. So, alam ko, yung iba naman sa inyo, gaantay na lang ng mga interview sa magiging future client nila. At usually, nag-a-ask yung mga client nyo ng Skype interview. I'm going to give you some interview tips na makakatulong sa inyo pag meron kayong interview using Skype. So, first, ang kailangan nyo lang gawin is to test your audio and camera. Second, you need to elevate your laptop or computer to avoid staring down into the camera. So, make sure mga ka-BA, you need to dress professionally ha. Yung as in talagang parang nasa office or interviews ka para mas magandang tignan dun sa mga client mo. Is number 4 natin, i-check nyo yung lightning ng room nyo or kung saan man kayo magpapa-interview na hindi madilim at saka nakikita kayo. Make sure mga ka-BA na na-close lahat ng applications nyo dyan sa computer o laptop nyo para hindi kayo maguluhan. Kasi minsan, nagpa-pop up na lang siya. Parang nawawala rin kayo sa concentration. So, mas maganda kung ang focus nyo lang talaga is dun sa interview nyo. Next is, you need to silent your phone and make sure na naka-disable yung vibration para iwas distraction. At make sure mga ka-BA, you have your resume on hand or dun sa computer nyo. If ever tanong sila sa inyo, ready kayo na masagot ka agad yun, lalo dun sa mga experiences nyo or dun sa description nung job or previous job nyo para ma-discuss nyo kaagad sa kanila or ma-discuss nyo ng mas mabilis dun sa client nyo. So, kailangan natin exclude yung mga babies natin tsaka yung mga pets. Kung marami kayong pets sa bahay, make sure na quiet yung environment na pag-i-interviewhan nyo. At next natin mga ka-BA, if ever man na magkaroon kayo ng power interruption at na nagkaroon ng problema yung interview nyo or na-lost kayo ng connection, alam mo yung contact number or phone number ng interviewer mo para ma-call mo sila at masabi mo yung problema mo. Kasi minsan di naiiwasan na nagkakaroon ng problema yung Skype natin or connection natin. So, make sure na ready kayo na tawagan sila at i-discuss sa kanila yung problema nyo. Make sure look into the camera ha, not on the screen. Kasi minsan naguguluhan tayo kung saan ba tayo titingin. Titingin ba tayo sa camera or titingin tayo sa screen natin. So, make sure nakatingin kayo sa camera nyo, wag sa screen nyo. That's the way to ace a video interview. So, yun lang mga ka-BA. Make sure to stay safe and make sure to wash your hands, please. Thanks for watching. Until my next video. Bye! Hi mga ka-BA! Gusto mo bang makanood ng another tips, ideas, and experiences about home-based job? I-click mo na ang subscribe button at huwag kakalimutan din i-click bell button para ma-notify ka pag meron akong new video upload. Thanks for watching!